Okay? Makapakatay, makapakatay, si Inday.
Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle. And now so do your spirit lifts me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see your face, to face the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as the will unfolds in my life and living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle. And now so with you, your spirit lets me on by the power of your love. Iti sinuratan ni Hebreo, iti kapitulo 3, iti bersikulo 8 nga aginggan ti 11. Saan nyo apatangganan dagiti puspusoyo? Akas, iti panakagargari, kas iti aldaw, ti pan nakasulisog, ijay letang. Ijay ana sulisog, nagsulisugan da, kanyak, kadagiti amayo, gaputi, panangsuot da, ken panakakita da, kadagiti aramid ko, iti upat, Apollo atawen. Gapuna, nagluksawak iti daydi, akapututan. Ket kinunak, agnanayon ama ishiyasi, ti puso da, ket dida na amuan, dagiti daldalan ko. Iti kasta, insapatak iti luksaw ko, saan danto asumreg, iti paginanaak. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wake, I'll rise up like the eagle. Now so with you, your spirit leads me on by the power of your love. Hold me close, let your love
Your spirit leads me on by the power of your love. And now it's so good. Your spirit leads me on by the power of your love. Okay, thank you, Lord, for this day. Thank you for this wonderful day. Thank you for all the blessings that you've given to us. Amen. Amen. Okay, hello. Kanya yung aming kasaga pada magandang hapon. Oras, ayan. Saan man po tayo ngayon? Sa din naman tayo yung ita. Ayan, naibag ka nagasat kaya pa nagbubuyan tayo amin timan na danunan man tayo programa tayo ng Palwan. Rayaw ni Ilocano. Ayan, aldaw iti Biyernes, araw ng Biyernes, tinatagalog ko na rin para po maintindihan nating lahat. Yes. Yes, araw ng Biyernes and magkakasama na naman po tayo sa ating ang tawag dito, Friday Live. Yes. Kaya syempre, sineselebrate po natin ngayong araw. Meron po tayong sineselebrate ngayong araw. Ano yun? A special day, syempre, ng ating Kasama. yes, Sino? ang ating napakasipag na uploader, editor awan sa balay ni Madam. Tonyang. Yes. Ay, happy birthday, Madam Tonyang. Naimbag nga pa nagkasama ngay mo, Madam Tonya. Yes, naimbag ka nagasa ta pa nagkasangay mo ading ko. Yes. Yes. Pwede pa kano pa ibaga mga napintas una. Lisyam kano di napintas. Naimbag ka nagasa ta napintas na Ayun. kapag nagkasangay mo ading ko. Nanay. Talaga. Adamadi. Pilit na yan. Ay, pili mo. Okay. Okay, kakabsal. So, damati karoon din nga i-share yun. I-share nyo na po itong programa natin para po, ayan, marami pa tayong magkakasama. Yes. Agraragsak. Yes. Makisaya. Yes. Ang harap palang magtagalog. Makidinlanggay. Yes. And agrarayaw. Ita nga kanito. So, i-share yon kakabsat sa mga hindi pa po nakapag-share. Ayan, i-share nyo na. Maraming thank you po. Ayan, makakasama nyo po sa loob ng ilang oras. Yes, ang nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano. Walang iba po, kundi si DJ lang. Ako po yon. At ang nag-iisang gwapo, taraki, nataer, DJ Reventor Lagmay. Katsyakmat nga dapo dati na Mang Tomas nga kadwayo. Ay. Ayan, makad kadwayo iti laso dapo ti Mang nasurok Tomas. nga 2 oras. Ano ko Marvin Agne po lamang. Bakit nga Mang Tomas? kasano nga jak ibaga nga Mang Tomas kaya inaramid nga all in one. Ayan, batiin natin yung ating 400 plus live Yes. viewers. Yes, bumabalik sila. Yes. Kanina sabi ko balik kayo sa ating live. Ayan. Aha. Maraming thank you po. Pabulbulol. No, maraming thank you po sa mga ating mga new followers. Yes. Yes, maraming salamat po sa panunood sa programa naming Rayaw ni Ilocano. Well. Yan, gusto ko lang pong ipaalam na hindi po porket Rayaw ni Ilocano po ang pangalan ng aming page, ng aming grupo is pang Ilocano lang po. Hindi po. Pangkalahatan po Yes, yan. kayang-kaya po lahat yan. Basta kaya po ng organista at kaya po ng mga bosses namin. Yeah. Kayang-kaya po rin naming i-play yan. Automatic. Paltek! Okay, so, kakabsat? Yes. Aha. Mamaya na natin kakantahan si Madam Tons. Hindi ko pa siya alam kung nanunood na siya ngayon. Oo. Pag meron na lang siya. Makikilaat siya parang masusurpresa. Sorpresa. Oo. So, Okay. mamaya na natin ibabasa kuya yung mga Yes. yung mga dagiti na ayat nga tumultulong dito nga programa. Ay, pwede na. Meron na pala. Ay, pwede na. Oo. Pwede na. Ayun, pasensya na po kung medyo anong tawag dito? Kumaka pa kami ngayon sa bago nating Set up. Yes, hopefully by next month or next month, okay na po yung ating itong ating studio. Yan. And kasamahan maraming salamat din po. Meron na po actually yung ating keyboard. Yes, pero medyo kukaka pa lang po si Kuya Marvin. Well. Siyakla tatagurganawin. Hoy. No. Itid mo na kapag ragsakan na. Apo, dinadaras na kinita si ka. Ayun na, una na nga dagaws. Ayan. Kanta-kanta diyo nagtatay. And
sana rin po, ang dami pong blessings. Maraming salamat po sa tiwala nyo sa Rayaw ni Ilocano. Yes. And ang blessings pa po is, ayan, matatapos natin itong studio natin. Well. Ay! Ayan, yung bagong keyboard natin. More understand. blessings pa sana po sa Rayaw ni Ilocano family. Jay Ayan. Baro, apo nga keyboard. Good. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta ng Rayaw ni Ilocano. Agyaman kami apo, dagi tinaayat nga sumupsuporta iti Rayaw ni Ilocano. Oh, sige, si Kalata taga Ilocano, siya taga Tagalogin. Kasi may mga nanonood din ng mga Katagalugan na hindi nakakaintindi ng kailokak. Kailukanuan. Yan. Okay, ayan, sakbay ti amin, syempre. Yeah. Pagyamanan tayo dagiti tumultulong na nga programa tayo at kung di dahil sa kanila, syempre, awan ating agbaling nga successful. Yes. Suda, Ma'am Kati Chua. From Saudi Arabia. Yan, Tita Jo Ramos. From Switzerland. Dina Dumincel. From Switzerland. Tita Remy Mauricio. From Switzerland. Arnel Balvin Fernandez. From San Jose, California, USA. Yes, kay Sir Dominic Fernandez. From San Jose, California, USA. Sir Ray Dancel. From Hawaii. Hawaii. Yan, Sir Chrysler Gaja. Yes, From LA, California. Yes, from LA, California, Sir Chrysler Gaja. Yan, kasama tayo kini Ma'am Ruth. Clemente. Kini siyempre tete, darling na nalipatak po tinagan ni darling ni Ma'am Ruth. Yes, Yan. para sa darling ni Ma'am Ruth. Yes, sa Honolulu. Yeah, Hawaii. Hawaii. Yes. Maraming thank you rin sa Friends Forever Straight from the Heart Foundation headed by Ma'am Rosin Alibuyog and Ma'am Judith Ramos. Yan, kasama tayo kakabsan sa ating mga taga Switzerland. Fanatics. Ayan, maraming thank you po sa Raon. Electronics and Merchandise. Nakuha kinimat matunan ni Mr. Christopher Aquino, tiraon Electronics and Merchandise. Kataglaklako apo ti di kalidad ka na nalaka nga klase ta apo ti amplifiers, speakers, mixer, keyboards, gitara kin na duma-duma pa. Isuno ko apo nga agkaroon na po iti napipintas kan Dekalidad. dekalidad nga gamgamit, Ayan. amplifiers. Sumadya lamang po. Video okay machines. Abang kailangan po dyan Raon Electronics and Merchandise. Yan. Raon Electronics and Merchandise kat masarakan ni Jai. Along the National Highway, Kawayan City, Isabela, Batuglang, Apo, Shell Gasoline Station. Ayaw, Ayan. nagasam. Kung saan ka pa, sa Raon Electronics and Merchandise, Yes. panalo ka. Yeah. Yan, nanay. Ay. Okay, so maraming thank you rin po. Yan, from the very beginning, andito rin sila. Yan, ang mga tumutulong from the Mayan Filipino Association Incorporated. Ayan, ang The Mayan Filipino Association, kakabsat git may sanga. Life plan na po nga mabalintay po nga sarkan pakimembroan nang nangron na po dagiti at dito na yung balasiw taaw. Yan. Aha. Ang The Mayan Filipino Association po ay pwede po nating lapitan pakimembrohan Membrohan. po. Yan. Kung sa mga Gustong OFW magplano. natin dyan na gustong magplano ng buhay. Yes. Yan, pwede po nating lapitan ang The Mayan Filipino Association. Incorporated. Yes. For more information, Hindi lang yan, DJ lang. Yes. Hindi lang yung mga nasa ibang bansa ang pwedeng mag-avail sa ganun. niya. Yan. Saan Pwede pa? rin kahit dito sa atin sa Pilipinas. so pwede ako. O kahit saan ka mang lupalop ng Mundo. hindi, mundo. Daigdig. Oo. Pwede ba pag nasa Mars ka? Yeah. Wag naman. Ikaw, Mad. Ayan, so, Para sa Karagdagang karagdagang impormasyon, kontakin lang po natin si Tita Jo Ramos. yan, Directress Jo Ramos. Ayan, batiin ko lahat ng mga directress ng The Mayan Filipino Association. Yes. The Magic Five, Awan Sawali, Directress Jo Ramos. Directress Gina Ibonya Yip, Directress Yes. Dina Dominsin. Directress Lily Aquino and Directress Rebing Corpuz Ricardo. Ayan, kakabsat sa ayan, rugyanan tayong nagraragsak, rugyanan tayong mag-isagot ka sa miwang panglukat bilang musikal. Dito palang programa tayong napaluwang. Rayaw ni Ilocano. Ay, Para kaming kumakapa. anong nangyari? Bago lang yung... Tam, siyak tuloy tikinap. Pasensya ka. Naraniya, abulan, sikat
isat mangi panagnen ti karin karimi anang pasne lamig isti aglawlaw isot mang pasige nagbukel nga ayat napnong ti sampi. Alright! O bulan anang pili sikat mang pamayen ti paten pategni anang pasne ti arig mitarani agmo di ako pasang tungo mang silaw pinaten at di agmo oras na ti dumteng tapno na o karaden ti bilig ni ayat atartari patuen panubok na ato di kabalan na tumbaen natagkar kinapudno na usaragame Ni Ilocano. o bulan anong piling sikat mang pamayen ipaten pategni anang pasne di aring mitarani mo di ako basa tungo mang silaw pinate at di agmo oras na ti dumteng tapno na ukaraden ti bilig ni ayat atartari patuwen panubok na ato di kabayalan na tumbaen natagkar kinapudno na usaragamen oras na ti dumteng tapnoy na rakraken ti bilig ni ayat atartari patuwen panubok na ato di kabayalan na tumbaen natagkar kinapudno na usaragamen. Ayan, another song. Okay, another boss. May sagsag pala kaya nga sagapada. Ay na bakit ang abalasang kasat na inasinang sangitan kaagdakan iti dinaan naramanan iti panawen nga isutay na lasbang agbabawi kaman una ng saan munton pulos maramanan tay saba alakatan ni tatang maimbagla mga ap-ap mutang umay ka na ng kuta inta pasyar tang panaglid-liday mo inta agasan mapagtaaduay kay napinta sa lugar kasadyay mo makita tay saba ni tatang ati gayam ni nanang ko at dasilig tilupunan iti bandati nga tuna at dadakkel sugat na napalalo akitut ko kapusugat na agbabasa nakiapa kanu idi isut na wasay da Rayaw Ni Ilocano. yes. Aha. Tay na bakit ang abalasang kasat na inasinang sangitan kaaddakan iti dinaan naramanan iti panawen nga
isutay na lasbang. Agbabawi kaman una nang saan munton pulos maramanan. Tay saba alakatan ni tatang maimbagla kumanga ap nutang. Umay kan na ng puta inta at pasyar kapanagligay mo inta agasan. Mapanta aduay jay napita sa lugar kasadyay mo makita tay saba ni tatang. Ato'y gayam ni nanang ko at dasiding tilok muna iti bandati nga to na at dadakkel sugat na napalalo akitut ko kapusugat na babasa nakiapa kanu idi isot na wasay da. Ato'y gayam ni nanang ko at dasiding tilok muna iti bandati nga to na at dadakkel sugat na napalalo akitut ko kapusugat na babasa nakiapa kanu iti isot na wasay da. Nakiapa kanu iti isot na wasay da. Okay, another buzzer. Yes. Okay, di ba ang programa na Palwan? Rayaw ni Ilocano. Anya nga ta, ti nakita ang angawen na daytoy rigna. Apay nga ta, adi nakpaturugin nujak nga arikap asay upen. No tilang na ay paggugusto at daan ng isip kulot abuo. Daytoy bagik ina ay wen ay makarikna sa mandi sa bali ay sabong alulo kaisen di na kuma panggepen agar-garien tati nabiit siyak day nairurumen inkalang nakba nagadyak to sublianen ay sabong alulo kaisen di na kuma panggipen agar-garien tati mabiit siyak day nairurumen inkalang nakba nagadyak to sublianen. Di Ilocano. Nutila nga na ay paggugusto at daan ng isip kulot abuo. Daytoy bagik na ay wen ay makarikna sa manti sa bali oy sabong alulo kaisen di na kuma panggepen agar-garien katinabiit siyak tay nairurumen inkalang nakba nagadyak to sublianen ay sabong alulo kaisen di na kuma panggipen agar-garien tati nabiit siyak tay nairurumen inkalang nakba nagadyak to sublianen tati nabiit siyak tay nairurumen inkalang nakba nagadyak to sublianen inkalang nakba nagadyak to sublianen. Rayaw. Di Ilocano. Okay, ayan.
Ayan, dagita po dagiti Samiway, panglukat bilang musikal. Ayan, dagita po dagiti ayan, pangbungad musika. Ayan, dito pa lang sa programang Rayaw. Ni Ilocano. Ayan, Naglalapsat mo dali. Apo, Nagwawas na yung dagiti nga babalse. Uray la kanu na banog da Sir Jimmy ken Sir Arnel. Why? Uray dala ka ng batbatik ti saksaka da. Ayan, so, ayan, dawati karon nga kapsat nga mag-present na kayo tarugyanak miten itiya. Agi shout out kanya aming nga sang pada. Yes. Ayan, rugyanak kun kini Ma'am Emma Rasay Fernandez. Helloy. Happy watching! Yes, kini Sir Dominic Fernandez. Helloy. Yes. Evangeline Bello Nieves. Yes, happy Helloy. watching! Yes, Nilong Senyor. Yes. Marcelina Rebular Yes. Ranches. Yes, kay Tita Dina. Duminsel! Dena! Apo ko ka, Dena. Kumusta ka? Amo dong awan Dena! Oh. Amo Valentine's, dong awan. Valentine's Day, Dena. Amo nga dong Happy awan. Valentine's Day na. Ay. Dena, amok nga. Nakita mo. Nagsisikurta, Nagsareta kayon ta. Basbasa yo akas Nobyom nga Pakistan. Oy! Agpasomat. Tilad da nga sa saumit ta. Birthday ni Dena. Nga apo ko may nga tinobyo na taga Pakistan. Ay! Oh. DX na taga Iran. Ay. Oh. Ang Siyang damit ka ka. de. Dos ko. Oh, adapay ka na ta Iraq. In Vietnam. Mga ka de. Magampay angak wa. Ana, Afghanistan. adapay Antena dita Afghanistan. Dos Ay. ko. Oh. Sumarding tan ban siya. Hello. Baba- Sumarding kayo man, Baba- sumarding kayo. Oh, sige, tuloy. Ayan, hello with kini Tita Jo. Ramos. Data. Hello, Tita Jo. Data pokok nga adote. Agtal na ka man talolo. Adote baboy da. Wow. Natay daday na i-shape ka no. Nakaw, patay. Isip. Na-i-shape. Awan nila. Nawanin Yung nakalasat, tay tarakin ni Berhilo nga dong nga lengaw. Dong alingaw. Ay, kasya. Apay na panan na ka na. At nagtaray ay di mainiksyonan da ko ma. Nakaw. Mas di kong dapat matay na naipoltek dahi na anak dan. Adon, anak data alingon ni Well. Lolo. Yan. Lolo. Ha? Ang kabampay lang, Jek, wa. Dahil Di about. Wait. about, Kaya pala dyan tabot. nakwek about. Jek, aglimig. Di ka pala nga kwata madi. Apay, ada hapaw no, apanak ti paksol. Aho, madaya. Ayan, Kat, batin din natin si Tita Remy. Mauricio. Yes. Yan kaya Arlene Takadena. Hello, Onza, Yes. Hello, kalautit. Alautet. Ay. Hello, kan Rime. Baka kita Rime. Taditam. Taditam, oh. Ay. Ken kastame kini kalautet adatan. Oh. Ay, happy ka stati pinagiba. Basam takal lautit Kaya na. ni Samet Cham. Oh. Nes DJ Nipera. Apo. Marcelina Zoleta Mary Jane Estendar Regis. Yes, happy Marisa watching. Mendoza. Yes. Raquel Mabaza. Yes. Rose Ponce Miranda. Yayos. Jong Arabacon. Yeah. Yan, hello Sir Jonathan Lapita Balagtas. Adatan ni Nes. Jonathan. Yes. Kan, dapay pagbagana. Ana. Nes DJ Nivera. Damdama. Ay. Ayan, Elsa Adriano. Marinel Pascua Narcisa. Yes. Kay Sir Jamie Comila. Yes. Ageme. Kay Ma'am Ruth. Clemente. Ayan, kaya Ma'am Cathy. Chua. Linda Mercedes Guzman. Tapay nga ni Kate nga po ko ka. Nay. Basyong, pumanaw ka man Kate. Pumano kay Mampelang ita. ka basyong. Kansyon Ang nagtutere kay ko Mampelang mo dandama. kwaman. Pumano kay pelang ta. Busa lang kayo. Ay, data mga po kumikini basyang ni Well, Kate. nga ka pa lang ako. Urang mo lang ni Pumano Rob. ka pa lang tatamadi. Oh. Hanggang nga kwa pala. Ni Birinto rang kuy ayatan. Nunok lata tay ayatak. Bayam lata na unno ka. Unok. Agsareta ka man. Kablaw ka. Mabuti ang tadati ka na ni Lola Basya. Ay, ginam. Ay, expert na inaw na data na. Expirean? Wow, nawala. Iyabak nga rodahin. Ay, abam. Ay, Shad! Ay. Shad! Yaman ko ng lolo. Kayo sumardik. Sige nga ro din, baba mo. Patel-tel lang kayo nga doon. Bakay pang-or na kanya tata. Ay, skin din nga na. Ay, nasakit. Ayan, batiin din natin si... saan na tayo kanina? Napokaw, natuloy ako. Hello, Daddy Jams! Yes. Yes. Hello, Daddy Jams. Yes, kaya Mary Fe Abila. Maraming salamat, Daddy Jams, pa, sa pagpa-foods. Oo. Yes. Apo. Nya mo data. Johnny Fernandez, Ah. Chita Gumpal, Yes. Bernard Halili Nidera, Rino Beher, Yes. Flor Realingo, Christina Gizagan, Bornok Rivera, Bernard, yan, tapos na Johnny Ray Talamor, Mm. Hanhuy, Yeah.
DJ Klang. Oh. Pakablaawan ta mamad dati ni tatang ni Marife. Abila. Ayan. Hello sa Oh. tatang ni Mary Fe. Na Yeah. iba ka pa nagbuyboy ang uncle. Ang kasi kung sa dagit bakan. Wow. Ihandam dagtabang baka mo. Yan. Right. Jocelyn Magbitang. Edita Patayan. Perlita Valente. Aha. Robert Jose. Yona James. Yes. Anthony Doral. Edita Patayan. Yan. Wins Kasibang. Jeremy Martinez. Wolverines Porang. Yan. Sir Jimmy. Helloy. Antoinette Yes. Manzano. Yes. Ayan. Brenda Momiet. Maria Cristina Tagaligod Zambrano. Florida Bulawit Soriano. La Puente Christian Jor. Yan. Yan. Emmy De La Fuente Pagilian. Ayan, once again, hello sa inyong lahat. Before Yan. that, ayan, gusto naman naming may sagutan tayo mamit iti kadwa tayo iti may isang birthday song. Yan. Yes, si Madam Tons. Yes. Agor ka. Yan, ulit kakabsat, mag-request lang po kayo basta kaya po naming i-play. Yes. Yan. And welcome po sa ating mga bagong viewers. Welcome po sa ating mga Yes. bagong viewers. Okay, ayan. Kantahan muna natin ating uploader. Ang ating, anong tawag dito? Ajay, napintas ko na po Well, kami na. Ajay, napintas na nga uploader Ay. tayo. Ulitin man. Ajay, napintas na nga uploader tayo. Awan sa bali ni Madam. Tonyang! Agore ka. Napintas ko nam lang. Ada pa danak na. Dairamang ka man jayan. Oh, Ajay, Ah, sige. kablaman tayo man. Kantahan tayo man kakabsan. Sabay-sabay nating kantahan si... Sino? ang ating napakagandang Yo! ako na... Sige latan, ituloy mo. Kinalo ko mo talaga. si walang iba kundi si Madam Tonya. Tonya! Yan. Dahil birthday mo! Narito na ang isang awitin para sa'yo. Apo, tama. Happy, Happy, happy birthday. Sa'yo ang inuman. Mamaya. Sa'yo ang pulutan. Sigurado. Happy, happy birthday. Ay, sobra. Sana'y malasing mo kami. Wag naman siya na. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inuman. Opo. Sa'yo ang pulutan. Sige. Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog! Maligayang bati, Madam Tonyang. maligayang bati, Madam Tonyang. maligayang bati. Madam English! Tonyang. May the good Lord bless you. Madam Tonyang. May the good Lord bless you. Madam Tonyang. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Madam Tonyang. Happy birthday to you. Madam Tonyang. Happy birthday to you. Madam Tonyang. Happy birthday. Happy Birthday. Happy birthday to you. Madam Tonyang. Happy birthday, ating Kotonya. Yes. Yes, see you later. Sana ang awiting ito ay pakinggan. Sa puso nagmula at sa'yo inilaan upang bigyang daan ang iyong kaarawan na sa araw na ito ipinagdiriwang. Happy, happy birthday to you. Madam Tonya. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you.
pagpalain ka ng buong may kapal. Tangan mo na ang lahat ng katangian, Apo. talino't kagandahan at kabaitan. Kami bumabati, bukal sa kalooban, di ka malilimot magpakailan paman. Happy, happy birthday to you. Naway pagpalain ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you. Naway pagpalain ka ng buong may kapal. Tangan mo na ang lahat ng katangian, talino't kagandahan at kabaitan. Kami bumabati, bukal sa kalooban, di ka malilimot magpakailan paman. Happy, happy birthday to you. Pagpalaya ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you. Naway pagpalain ka ng buong may kapal. Happy, happy birthday to you. Madam Tonya, Madam Tonya. Sana'y maligaya ka Madam Tonya. sa araw na ito. Madam Tonya. Madam Tonya. Happy, happy birthday to you. Madam Tonya. Ayan, so, okay, kakabsat. Ayan, once again, happy, happy, happy birthday, ading Madam Tonyang. Una mon, yun ang tag-wishan. Yes, wish ko lang, ading, na sana, yan, makapasa ka na rin sa board. Yan. Yan, para mayroon na tayong engineer. Opo. Yeah. Yes, and itong batang to is sobrang talino. Mm-mm. Yes, ading, and sana matupad mo lahat ng pangarap mo. Yes. And maraming salamat for being part of Rayao Family. Ilocano family. Yes. So, ayan, more birthdays to come, ading. And God bless you always. And see you later. Yes. Yes. Manong Ray, take it away. Yes, kan kasamot nga. Sa pela ko mata tayo pinagkasangay mo ading Tonyang kat manayunan peta pintas mo. Bye-bye amata, pintas nik lang ta, atiwom to ata. Kan kastamot nga kas din ako nanan ni ading klang. Sa pela ko mata makapasaka iti inalam nga course mo. Kata sa pela ko mata ni Apo Diyos kanay nakatartarabayan. Happy birthday again, ading ko. Yan, kat ti wish kumet kini Madam Tonyang, dati ni ading ko nga tonton kat sapay kumata, tay kunadan da manang muklang kini manong Uncle Moray nga adati kami latang bilang manong mo kat sapay kumata adadupay ti ingka maragpat ken adadupay ti ingka maselebraran niya panagkasangay mo ken syempre sapay kumata ikarkararag kadwada kami kada manong Moray Uncle Moray ken ni manang muklang may karkararag nga sapay kumata iti amin nga pangarap mo iti biag ket matungpal kuma ken naganan sapay kuma ti dawdawat mi lang kada idawdawat ko lang met ket noan niya kumati kinasingpet mo ita kasi itong lakasingpet mo inggan at inggana ket sapay kumata ni Apo Diyos ti mang tatarabay king kang kanayon. Happy birthday! Yan, once again, happy birthday, Madam Ton. Nagrigat din tayo. Tagtaray-taray nga mampanmang kamat-kamat ti ubi. Okay, so, Siyak mo tagwesyan. Made! Maden,
Saan wish Si nga. kaman ba yan? Iwas-awas kanto pa. Pasensya na, agwes ka man Ay. kitakman. Saan kayo nga wish ito itakwa. Madam to. Oy. Apo ko may Sa- data. Apo ko Auray. may nga to niya. Awan madi. Tiyatirayon kasi dyan. Awan madi. Siyak Kahit mo makapo. mapatel-telan, berin to. Basa ka lola. Amukon kontra. Berin, ay berin to. Ayan, apo ko may nga to niya. Agsing-singpit ka kanayon, apo ko. Ay nasing pa talaga data. Ngayon ka na to, iti apo ko. Ha? Wala na apo ko nga to niya. Ha? Aguro-uri ak apo ko. Ha? Amok to, nga makaramid kan to ti 12 nga apo ko. Nakadaon. Oo. Siyakaon. Sige. Mayang. Unok, pumanaw ka daw, unok. Saan ka mang mamalas Mayang. Teka, blaw. Kumit ka nito niyang tinembag ka pa nagkasangay. Sabay ko ma, pabasitin, tabugsi mo, tadakkel siya. Ay! Ay. Kasi tamang tagsing-sing pot ka kang kanayon, siya nga puro gwapot te kitaem. Kita mo't basit na kita pangit nga pada. Ay! Damo gayam te kwa. Saka saan? Saan lang nga gwapo dyan na pintas mo. Dadap mo makabuo ka ti 12. Amo na! Dapat Ang Kahit mga sa una. Babae ti kitaan na. Wala! Ang maapaw ko na manang ay na. Ay, Okay, so that's happy all. birthday ulit! Yeah, Ito niyan. ayan. Happy birthday, Addington. So, Umay yan. See you kami- later. Umay kami takin ni Lola Mabasyang umay kami makipangan. Saan? Sumurot na kasi siya. Madi. Dalam ta planggana nga pagkargaan. Agbati kayo. Kaawan ti may pasangod nga dindelo. Ano? Awan. Ano te? Palipit ka na. Linapit ni Jai. Oh. Ayan. So, nanonood ako kahit di ko maintindihan. Maraming salamat po Yes. sa panunood. Okay, kakusan, kahit sakbay tayo giba sa katig ratings nyo. Ayan. Sa mga hindi pa po nag-share, ulitin ko, i-share nyo na po itong programang ito para marami pa tayong magkakasama ngayong araw. Yes. Yeah. Yan. Marami tayong magkikipagsaya. Marami tayong agrarayaw. Yes. Opo. Okay, kita sagot mo natin first requested song. So, natin ka ng Paul 1. Pangako. Ay. Pangako ni request na kanya illegal man sa data. Ay, okay. Pangako sa'yo. Pangako. Ayan, isagot mo natin yung kanta Ay. ni Victor Wood. Ay, Victor Wood ba? Jack am mo na sinang kanta to. Sige. Isagot ko man dati nga kanta ka dagiti ni viewers tayo. Siyempre sa mga viewers natin DJ Clang, DJ Ray. Oo, ayan. Okay, maraming salamat in behalf of Madam Tonyang. Maraming salamat sa lahat ng Yes. mga nag-extend ng kanilang greeting. Yes. Okay, ito na po yung first requested song. So, natin ka na po 1. Pangako nga isagsagot tayo man na po kano dagiti ni Arlegi family dito na Claveria Cagayan. Kung Wow. ni Madam Kati Chua. Kat sapay kumata numalpas sa kano ti pandemya, hintay kano agkilaw ti lasik. Ano, Noy? Nagimas kita. man. Okay. So dati ka natin na po ti pangako para kada kay amin na pong awan labas na. Pag-ibig ko sa'yo, kulang ibibigay. Pagkat ikaw lamang ang tangi kong mahal. Lumayo ka man, ako'y maghihintay. Ganyan kita kamahal. Lumuha man ako nang dahil sa iyo, di ko magagawang magalit ng totoo. Pagkat ikaw lamang ang tanging mahal ko, pag-ibig ko'y sa'yo. Ang aking buhay ay lagi nang masaya. Buhat ng tayo ay pinag-isa. Ray, Ni ilo tayo.
Pag-ibig ko sa'yo, ko lang ibibigay, pagkat ikaw lamang ang tanging kong mahal. Lumayo ka man, ako'y maghihintay, ganyan kita kamahal. Lumuha man ako nang dahil sa iyo, di ko magagawang magalit ng totoo, pagkat ikaw lamang ang tanging mahal ko. Pag-ibig ko'y sa'yo. Ang aking buhay ay lagi nang masaya, buhat ng tayo ay pinag-isa. Ang aking buhay ay lagi nang masaya, buhat ng tayo ay pinag-isa. Buhat ng tayo ay pinag-isa. Okay, another requested song, Ilocano. Riribok, To'y Biyak. Yes. Amo lang erute, adya kong nawayang, yang mariribok yang pailang day kuiri na. Kasta metagdan, sumusumbatan itibiyan, doa paya siya pailang isulisugen. Basol day tuin ka, kaniya kidardarira, iso nga pangaasim kadinta dayawan na. Panunodam kumaag ang puso alumdaan, lukas bilang tasyakti mailawaan. Sikat dimdeng, ariribok to'y biyag ko, nasimbe nga panunod, itangket ng biru. Jak mailimen, nga ada panagayat ko, ngem agamaga, taamok aba kay sangmaga. Rayaw, mi ilog, mi ilogan. Basol day tuin ka, kaniya kidardarira, iso nga pangaasim kadinta dayawan na. Panunodem kumaag ang puso alungdaan, tukas bilang tasyakti mailawaan. Sikat dimdeng, ariribok ko'y biyag ko, nasimbeng ang panunod, itangket nagliru. Jak mailimen, nga ada panagayat ko, ngem agamaga, daamok apa kay sagmaga. Adya kong nawayang, mariribok yang pailang day tu'y na.
susumpat damit tibiyang apay asyak pailan isulisugen sikat dimdeng ariribok to'y biyag ko dasimbeng a panunod itan ket nagriru jak to iliben nga adda panagayat ko ngem agamaga daamok apa kay samaga sikat dimdeng ariribok ko'y biyag ko nasimbeng a panunod itan ket nagrino jak mailiben nga adda panagayat ko ngem agamaga daamok apa kay samaga. Or another requested song sa natin na puluan Arak. Kunak na niya, di ba pala? Arak. Kunak na gumatang na teara. 4x4. Naulpit adawel isimang bay kaniya tasikat ay inagaw na nga niya dayo dito'y din na nabayag ka panawin nga nagiptura dalindukin sa di sinagaba bayat kaawan mo awan patek day tuibyan binubuskot oras sa naglemes iti ara barbaring ko na asikatay malipatak ngem no naglabesen si kamanentay awaga nakas ang biyag ko diinted mo akalak amat ta gusto empayen nga uray no pakataya di mon pinanunot tinbubus ko nga aya di nagsidnag di ta puso intanem nagakas linipa Ray out. Ni Ilocano. Ananay. bayat kaawan mo awan patek day tuibyan binubuskot oras sa naglemes iti ara barbaring ko na asikatay malipatak ngem no naglabesen si kamanentay awaga. Another song Awan Patig. Pinaglabas. Isang-sagot pa lang di programa ganun puluan Ray out. Ni Ilocano. Awan sa bali nga ayat ko nung di si kalaeng nga ipatpatig ko laksid kinanumok ken naglabas mo di sut pagrukudan daytoy puso when aklunek ta kinataong
agraman naglabas mo, tadinto isuntot rason apang gutob mo, nusum ken gurab ita barukong mo. Tinapudno nga ayat, awan patek tinaglabas, sangwen taket masakbayan, arang tay ti pagtumpalan. Tinapudno nga ayat, awan patek tinaglabas, sangwen taket masakbayan, arang tay ti pagtumpalan. Rayaw. Ni Ilocano. Awan sa bali nga ayak ko, no di si kalaeng nga ipatpatig ko, lagsid inanumok ken naglabas mo, di sut pagrukudan daytoy puso. When aklunek ta kinataon, agraman naglabas mo, tadinto isuntot rason apang gutob mo, nusum ken guram ita barukong mo. Tinapudno nga ayat, awan patek pinaglabas, sangwen taket masakbayan, arang tay ti pagtumpalan. Tinapudno nga ayat, awan patek pinaglabas, sangwen taket masakbayan, arang tay ti pagtumpalan, sangwen taket masakbayan, arang tay ti pagtumpalan. Rayaw. Ni Ilocano. Rayaw! Ni Ilocano. Okay, kakabsat, ayan. Kita po na request song Agsa sa Runson. Yan. Nagmaya mo puro panghugot. Oo nga. Napanay panghugot nga Ilocano Yan. songs. Oo. Ayan, kat sakbay iti amin. Yes. Ubo-oksi ka. Batiin ko nga si Lola Shirley Prestigio Petines. Ayan, condolence once again, Lola. When? And nag-comment po yung kanyang anak. Pa-request ka rin out yung may isang sonata para kin papang ko Robert Petines. Ama by J Brothers. Ano di jaya? Kaslawan sa Rikas Jeko. Ayan, wala po. Dimtopulos Malipatan. Ken pa shout out kin mamang ko Shirley nga madama agdingding ligtata. We love you from Mamang Petines family. From Kailin Briones. Yes. Ayun. Once again, Lolo, yan, rest in paradise, and you will be missed. Lolo Robert Petines. Okay, suktan talatan kabsat Kailin daji request mo. Yes. Kasi
mamaya, mag-isagot kami ti Samyuweng. Yes. Yes. Suktan lang i-comment mo lang na kayat mo nga Samyuweng kasi wala pa yung Ama, Ama. by J Brothers. Okay, ang ibasa na kadagiti greetings, eh. Okay, game. Yan, Yahoo, na ibagabalam yung karayaw, most especially DJ Marvin Agne. And I miss you, rayaw ni Ilocano. Freda Abalos, Uy! Naipes. Hello eh! Oh! Sir Freda Abalos. Oo nga. Ala! Ang Ayan. po. Ang Kamusta? pagbabalik ng lawin. Yes. Kamusta, Sir Freda Abalos, Naipes? Sika ata, sir. Baka nga sika. Si Kagarod. Suna Garod. Man. Ayan. Ah. Watching from Bakit Saudi. Ayan, kasama 10. Hello din kay Lalabs Moyani. Pakpako. Ay! Yan, watching from Saudi, Ron Mupas. Yes. Nice song, nice voice, ading klang. Dory Asilo. Maraming salamat po. Watching from here in Bacoor City, Cavite. Aha. Apon, Amarante, Borbon. Yes. Ayan. Yes. Wow, amazing voice idol, Edita Pataya. Yun. Wow. Talaga. Happy watching from Hong Kong, Armando Villanueva Yeah, hey. Molina. Ayan. Watching from San Fabian, Edna Orino. Yes. Ayan, kirkas naman 10. DJ Marvin, ang galing mong kumanta. With feelings. Sanay, corazon. Semana. Thank you, Ma'am Corazon. Yes. Ay, Dahil tama na balayan, Alex Alvarez. Sanay. Watching from Bahrain, Marilyn Pascual Agustin. Ayan. Wow, arak tagay na parikoy. Lydia Valencia. Kuhay. Juan, pirme. Idol Marvin, Adjaman, I Can't Stop Loving You. Salamat. Wow. Alam mo ba yung listahan ng request natin is nakad-ado? Diyos ko, makwarnak siya. Malula ka? Malula na kitinaado. I like man jay kuha tayo. Jay. Oh. Requested songs. Well, Requested list. Way, nagado. May sa kasta. Nagpintas pa ito pagsurat kami. Okay, ayan. Dance with my father, Ilocano version latan karayaw. Agyaman kami apo. Opo. Meron ba? Meron ba tayong kwan? Adang maapo, madik memorize. Ayan, hindi daw niya memorize. Tagalog na lang po yung kinakanta niya. Nang ako'y bata pa. Kung na dyan, tamok. Oo. Okay, Kat, dati paragtultuloy ti programa tayo. Asa na tayo? Wala man... Wala mas. Yan, next. Yun. Gusto na na. Okay! Ayan, nagadunga request. Nagadunga request. Anak kang tag dita. Lobat na ba? Oo. Okay. Ayan, by Bebe Oliveros. Ayan, isagot mo natin requested song. Lobat na ba? Yeah. Ayan, hindi pa po lobat tong mic. May 3 bar pa. Puno pa eh. Ayan, so di nagtutuloy ti programa tayo kakabsat. Isagot mo man yung requested song. Yeah. So, natang na pangalaman. Lobat na ba? Para pa lang, manipod pa lang po dito programa tayo na pauluan. Rayaw. Ni Ilocano. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Nakasabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso. Di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Ay, aw! Ni Ilocano. Ang boses mo'y ibig kong
marinig. Please, tumawag ka kung may load ka. Alam mo bang mahal na mahal kita? Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Hello, my love, kumusta ka? Another requested song, kung sakaling ikaw ay lalo. Dedicated to Sir Lopito Palagtas. Parating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matanaw. Itigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ika'y magmahalan ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan, di na sisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot, ang tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirap, wag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Ray, Di Ilocano.
sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natin ibon sa buhay na puno na ng kirot, ang tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirap, huwag sana akong kalimutan. Ang ating nakaraan na kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo. Ni Ilocano. Okay, ayan. At kita po dito request ng song Lobat na ba? At Kung sakaling ikaw ay lalayo. naalala kayong Ajay Lobat na ba? Apa? Paborito kayo nga kang kantain ni Lolo Robert ko na Ajay. Allah. Gusto nga yung comment ni Lola Shirley. Yes. Ayan. Okay, di ba nagtuloy ti programa tayo kakabsat? Aha, gibasa nakmanan kadagiting greetings, 5 greetings natin. Wayan, tanong Ayan, makadate. santo. Request manay. kasi ang dami pong request. Yes. Ribo-ribo nga request. Wow. Ayan, she's gone po. Ganda ng boses ni DJ Arla. Marvin. Ayan. Opo, lalo pag kinanta niya pong she's gone. O, wag kang ganyan. Ayan. Nagkasat nga oras tayo, pa-request man tayo. Favorite ko nga kanta, Las Tres de Parbango. Wow! Watching from Rastanura kay Azay. Ibrahim Bunao Miguel. Ayan. So proud of you. Proud Ilocana from Reno, USA. Yan. Kulmo Malu Delanip. Yes. Ayan. Oo niya. Nagpintas boses mo nga talaga. Kodana. Annalyn Vergara. Thank you po. Proud Thank nga you. Ilocana from Thank you. Itaytay Rizal Adela Dalupa. Ano, no? Beautiful Ilocano song ading Marvin Great Voice mo. Yes. Aha. Yaman apo. Pa-request man TUNI, T Scorpion. Salamat kada kayo amin. Resti Nano. Ano na? I lose control because of you, babe. Kung ano sadya. Wen, kasi kaya ni Manong Riata. Ay, man. Jay Ilas na kit. Jealousy. Sisiw. Hello, DJ lang. Pa-request man. Never to. Never. Ending love. Never tot. Never do. Never thought. Never tot. Ayan. Pa-request man na, Jay. Simple lang. Ito'y kontak yan. Nagnanay nga etan ka watching from Abra. Jocelyn Tobias. Yes. Idol kita, kuya. Ang ganda ng boses mo. Lucy Gonzalez. Thank you po. Yan. Ayan. See you soon, Rayon Ilocano. Lapit na ang flight ko. Sabi ni Freda Abalos. Yes. Napes. Apo. Okay. Panay mo kastamo pag Yes. pagamod sir mo. Kamusta ka, Pete? James Itan? Yes. Ganas dagita nga kansyon kakabsat ko na. Ananoy? Ayan. Uray, Jay Iliw ko, Mamam Clarissa, para kan baget ko, Jay Malaysia. Oha. From Ryledan with love. Watching from La Union, Ryledan Hukar. Tayo man si Siwit Apo ko na. Opo. Okay, ayan. Di ba nagtuloy ti programa tayo sagot tayo man requested song ni Ma'am Emma Rasay Yes. Fernandez. Yes. Agangat tamanan. Ah. Agangat ta. Ate manon. Mag-duet kami apote from this moment. Yes. Yan. Isang sagot ko na dahil nga kanta apo kini Ma'am Emma Rasa. Yes. Hello, Sir Yes. Arnel. Hello, Sir Jimmy Camila. Mhm. Okay. Okay. I just feel and I always be there. I give anything and everything, and I will always care for weakness and strength, happiness and sorrow. With course, I will love you with every breath of my heart. From this moment,
this moment. You are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment I have been this. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on. Oh. Rayaw ni Ilocano. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment. I will love you. I will love you as long as I live. From this moment on. Rayaw Ni Ilocano. Okay, ayan, datapos the requested song from this moment. Apo May niya. sagsagot ka ni Ma'am Emma Rasay Fernandez. Lakan sa mo di Japaw. Hoy. Kung nga raw, nagpintas. Itakman ng Nagpintas nga. isir-sirikam da dyan nga plaka. Ulitin nyo man. Hoy. Agar alawat ka. Ayan, batiin natin yung 474 Live viewers! viewers. Agar alawat ka Ayan. DJ lang. Baka danda mo di organ tento ng barbaro kiti bagado talaga plaka. Nag-idol ko na ni RJ Lorenzo. Hello, Ay. Kuyang RJ Lorenzo Yes. of Isalog All mo ganun Star kay Baro Show. ko na na. Oo. Kaya kano Baro nga organ mo sa, di bagbaga na? Ni, Isalog mo di Baro bro ko na na kanina. ayan. Mabuti nga kasi ka. Ang Hindi, pa- hindi pa ilarabi nga nag-amum data nga gayem tayo katwan. Yes. Nakipagpuy-puyat dirabi nga ng tutor kanya. Abo. Kita nyo ma. Iti. Thank you, Sir RJ Alonso. Dahil tati may isang nalay nga arranger mo't lang from Ilocos. Ilocos. Norten sa Teenda. Oo, Ilocos. Ayan. Maraming salamat, Sir RJ Lorenzo. Ayan, iti anus mo nga agi-share. Yes. Ati Iti tulong kaalaman, mo yan. sa kaalaman. Yan, Yes. Una sa- na nga ron si ka
Kuna na DJ lang, kat idol na ka no? Man! Yan, isa kumbaga RJ na. mo. Kursunadak man ti boses dahil May kamangkit dagas dito. Kursunadak man ti boses dahil DJ lang ko. Huh? Napaya ako na. Seryo? Mayat sikap, iritem ta nagpaparaw to kan na nga to boses na. Kuna na kat sika. Kantayin to ka na di sisganayin. Aha. Oo, pakpak ako, Diyos ko. Kunak mat, ay baka madi, baka nung hang agsuble di nakabasulak ko na. One man, damdaman, nagpaparaw talaga ka, tawag dyan, naging ganan. Awan DJ Minokwan. Yes. Hello, DJ RJ Lorenzo of All Star Show. Show, yan. Happy watching! Yes. So, kakabsat, ayan. Agibasa tayo kadigdi greetings. Yes. Maraming salamat po sa mga star senders natin. Maraming salamat, Sir Jimmy. Kamilang sa 100 stars. Yes? Yes. Can kastamit 10 po sa lahat ng mga nagsasend ng stars. Ayan. Okay. Talagang awan patig tinaglabas. Wow. Parang wala lang. Kuna ni Tita Minda Lasiste. Alindayo! Yan, hello Tita eh! My Loves Minda. Yes, nice song Karayaw ni Nagbayag Logano. na nagbuya. Armando Villanueva Molina. Request man tayo uyaw nga kanta Karayaw. Thank you. Mark Valente. Ala! Ada talaga ata. Kakadwa Ada. kita. Bildat nobyo na uyaw. Nalpas yela katanin apaw. One. Philippine Geography. Wow! Ang nanam nga kang kantan. Squay mit at tamanong ray. Kukwamat. Bukudam. One. Apa? Ray Alba more, sabi niya. Mary Ann Zapata, nakaka-inlove Marisa Manaay. Noy? Yan, oo. Agbubuya kami gapo dito, ano to? BO6, Coronadal City, Mindanao po. Yan. Luzal, Zabala. Yes. Noy? DJ Marvin, you have a nice voice and also a lot of blessings. Watching from Washington, D.C., USA, Gina Amor. Yan. Ayan. Hello, Ma'am Gina Amor. Yes. Kantahin man, Ma'am DJ Kla, agpakada akong biyag ko. Apo! Marinel Puasqua. Masay. Narcisa, apay kasta kayo. Nagganas kayo, sabi ni Sir Jimmy. Ay! Kumilang. Ang nakagat. Nakaget over. Nagpintas Rosemary Rivera Balagat. One. Ayan. Grabe ang galing, sabi ni Ma'am Edita Ricardo. Yan, thank you, Yapiala. Apo. Agyamang kami. Oo. Mayat na boses mo, Adi, asding Melvin, sabi. Melvin. Ang tagay barbarunganagan mon. Mervin. Oo. Awan Melvin te Apo. Marvin lang. Marvin Apo. Oo. Ang ganda-ganda ng pangalan niya. Melvin. Marvin Apo. One. Yan. Marvin Conyones. Dan sharing ka rin pa request man, J Idol. Killing me softly, thanks and God bless you all. He's strumming my pain with his finger. Ayan, good day karayaw. Bayat ti panagururay iti schedule ti operasyon ti gallstone ko dito FE Hospital. Again, enjoy nakmet nga dingdingig kadagiti agkasamit nga sa miweng. Wow. Pambungad pa'y laing nagsugsug, ano? Nagsugnakon. Nabsog ka. Nalalain kayo nga talaga. God bless you Thank all. you. Ingat always, J. Fernandez Cortez. Yes. Ayan, sa mga, eto po, kunin ko na po itong pagkakataon na magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta po sa aming mga talento. Kami po yung napakasimpleng mga tao lamang Apo. na sinusuportahan ninyo. Maraming thank you po. Yes. Ayan, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa mga tiwala ninyo sa amin. Yes. Sa laging panunood ninyo ng programang Rayaw ni Ilocano. Hindi man po kami perfect performers. Yes. Ayan, andyan pa rin po kayo. So nga, maraming thank you po Yes. sa lahat. And happy 78K followers Rayaw ni Ilocano. Yan. Yan, Apo, sa Facebook. Una yan. Ano Sa na? YouTube natin. Happy 70 plus, 73 something gata. Oo, sa YouTube channel natin. Wow. Ray Out. Oo, na. Nag-iimas. Kaya nga nagpapasalamat po kami, hindi man po ganun kami kagaling na mga performers. Ayan, andyan pa rin po kayong nakaabang sa amin. And hindi po kami magsasawang mag-share ng talent hanggat andyan pa rin po kayong nagtitiwala sa mga talento namin. Yes. Ha? Okay, di ba nagtultuloy ti programa? Isaganam tapagbagi mo ang berentaw. Ay, papanag. Bildat, nobyo anawiyaw, Why? ken ajay, Philippine. Geography. So nga, sumagsaga na ka berentaw. Dito palang programa nga na palawan. Rayaw ni Ilocano. Ay, iso na ya. Hello, 493 live viewers sa saga ng taberentaur. Dati di kong kunaking ka paring RJ kahit sumahan ko kahit ni Osarain tabakan to edi. Hindi, okay lang yan. 3 oras to kit nagisat na tikwa. Nagmayat nga rod. Matuok. Tatay nagorgan ka nagadumot ang mumon.
Matuukan tukit din niya po Reventor Lagmay. Okay, mapanyero din na po dati kaya sunatan na pa uluan bildat. Sumagana ka. Ganito na hilig po ti bildat. Basta naro mabiin bakit tingkad ibay-bayag ti umuneg tamagagaranak mamang putik dayta dati akam kamalit oray no nasi for anasulit oray amot na medyo nalaes isak mulko oray no nakulbet kumot-kod dot ti imas na bagat no itirabi nakadilat no timot bigbigat nakaungap isoday tan bagat tay kunkunada bildat no iti bildat nagungap di ka akbalaw tadahitat na imas no nalitem nagalis ana apgat gagangay laeng tagas tatraman ti bildat bildat nagungap di ka akbalaw tadaytat na imas no nalitem nagalis ana apgat gagangay laeng tagas tatraman ti bildat no kastanaro mabiing bakit tingkat ibay-bayag ti umuneg tamagagaranak mamang putik dayta dati akam kamalet oray no nasi for anasulit oray angot na medyo nalaes isak mulko oray no nakulbet umod-kod dot ti imas na bakit no itirabi nakadilat no timot bigbigat nakaungap isoday tan bakit tay kunkunada bildat no itirabi nakadilat no timot bigbigat nakaungap isoday tan bakit tay kunkunada bildat isuday tan bakit tay kunkunada bildat. Okay, another requested song. Original pa lang ang kinanta ni Mr. Reventor Lagmay. Nawiyaw! Anobio. Yes. Ito palang programa nga napuluan. Ay aw ni Ilocano tat luta lang ang iti mabuy-buya. Sakbay natin nga requested song kakabsat. Ayan. Sumara naman ni Jera question nga Philippine Geography. Aha. Pilipinas a great history according to our geography. Manila is the capital city, Tangen Point from the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Paranaque. Alright. From the north, Batanes, Sapare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abram, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to the southern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon. And we are 3 islands more, Mindoro, Marinduque, Romblon, then down to Visayan Shore, Mimosa Fish, Sugar, Coconut and Corn. Ay, Cebu
Bumangtan Mandawi, ay Bohol sa Marlete, ay Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, City Hor, Dumaguete. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao. Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Mambaho, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and the 3 provinces of Davao. Davao Sur Oriental, del Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi-Tawi. Philippines has a great history. Manila is the capital city. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. Yes, Right out! Ni Ilocano. Okay, ayan, kita po kanta. At sa sarunson, nga request Yes. pa lang kini DJ Reventor Lagmay. Ayan, ipaplug na naman po namin ang kanyang YouTube YouTube channel. channel. Yes, yung nauyaw, yung kanta niya bagong compose and bagong out lang po sa Rayaw. Yes. Yes, composed by yours truly, DJ Reventor Lagmay. Yes. And arranged by Mr. Marvin Agne Ajay Nauyaw. Anobio. Mabuya yung apo, Jay. Mapapanood nyo po ito sa YouTube channel ni DJ. Reventor Lagmay. Ayan, i-search nyo lang po. Iso da kita hampir nga po nakapag-subscribe di channel man ng Reventor Lagmay. Aha. I-search nyo lang nga po yan ti YouTube. YouTube iti DJ Reventor Lagmay. Kit presto. Makita nga po dyan. Kita na video na composition na kan-kantakin. Siyempre cover songs na metin. Yes. Alam nyo ba, paminsan-minsan na lang yung boses ng Yoyoy. Uwang nga ron. Oo. Ang boses kasi ni Manong is kakaiba talaga. Unique. Yanika. Boses comedian. Wen. Boses Yoyoy. Aha. Aha. Boses Still Heart. Ay, Pati ugali comedian. Ayan. So, agduduma talaga ti ugali. Ay, ti ugali. Agduduma iti boses. yan. Dagiti Rayaw ni Ilocano. Yan. Ada boses iti Yuyoy. Yuyoy. Yan, Ada boses ti Idi Peregrina. Aha. Apay, Boses Ada ni boses ni Victor Carpenters. Wood. Ada boses ni Karen Carpenters. Ada boses ni Ann Murray. Ann Murray. Nag-imasan. Nanay, nagitaman nga boses. Yung dagiti rapro pa po saan. Ayun. Slaro pa Carabao. Ayan, sabay lang ko makakabsat. Tamaragragsakan kayo kadagiti samiweng. Ngayon kami sagsagot kanya yung request siya po dagitoy. Right. Ayan, so! Greetings manan, DJ Klang. Greetings manan. Right. Santo Isa, ikwata yung dati ko. Kayang-kaya ni Kuya Marvin data. Anata. Air supply song ka, no? Supply. Kayang-kayam data. Kayang-kaya na. Oh, sige. Panasek. Shoutout sa mga taga Kulit Lalo. Ay, kulit. Apo. Nanet Rosete. Yes. Ray Oni Lucan, very energetic with beautiful voices. Love you guys. Ma'am Cathy. Chua. Makaparayaw nga talaga. Nanet Rosete. Yeah. Ayan, pa-shoutout sa Piat Cagayan and Banaway family. Marisa Manaan. Ano na? Ayan. Yahoo, Ma'am Lydia Valencia. Pa-shoutout po mga family Manuel at Amaro po sa Padad Alicia Isabela. Thanks po, Annabel Amaro. Yes. Ayan, DJ Marvin, request man. Count on you. Wow. Ayan, naglalain kayo nga talaga ang kanta. Maraming thank you po. Pa-shoutout po from Taguig City, Arlene Dawag. Yes. Ayan. Hi, ma'am na pintas na dalaga. Pow. Apo. Dala na yan, ma'am. Hello, Kiraya watching from General Santos City. Shout out po Marquez family sa Moncada, Tarlac. Aha. Jonah N. Arlantico. Ano na? Oh, hello, watching from Maui. Dolly, Tangonan, Yes. Casmen. Ayan. Okay, one mabasa ko. Alright, so, ipakita nga na po dito na request na nga air supply. Yes, Ano, Air eh. Supply Songs. Yan. Ni Manong Ray kantayin na G Goodbye. Well. Well. Yo, Yoyoy Bilyaming. Yoyoy Bilyam eh.
I can see the pain living in In your your eyes. eyes, and I know how hard you Ay, try. ang kamalash. Ayan, Bornok Rivera. Halowi. Yes. Zarbano Rafal, Helen Grace, Marilyn Pascual Agustin. Mary Krishna Pasad, Sara Moni. Ayan. J.R. Rosando Kapili Balanza. Peter Puhat Tawa. Okay, tipa help me make it please. Freda Abalos. Nay, peace. Nanay. Okay, tipa nagtultuloy ti programa. Hello, Bernard Tabak. O, ayan. Yes. Hello paring Bernard Tabag. Yes. I want show you ita. Oo. Ang may nag-comment kanina sila Puente Christian Jor. Anak ko na na. Gapo ka no ta 463,000 mo. Gimatang ka no ti 463. Tatadang mo na series mo namnamangin nano anak ano man. Ay, kasday. Brand data series mo. Ngem ko na. Mm, Kasyo ka no talaga ti usarin na. kasyo. Ayan. So, no, ka no time naan kinamang ka no pandemya. Nagawid ka no Isabela tao may nakakano sa Jain. Ay, Magpa-tutor ka no dyan Ay, 463 na. kunak no ikanak ti S-series man. Aduuna yun, sir, kunak kuma. Ayan. So, ti paragtultuloy ti programa tayo kakapsan. Aha. Ito na po yung requested song. So, natang na po luwan. Ear supply. Ay, nasok na. I was down, my dreams you were in thin. When you lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love, but never came my way. When you smile and I reach out to you, I could tell you will only do one look, then it all began for you and me. The moments that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Rayan. Ilocano. Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. This baby love just here right now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people, two less lonely people, two less lonely people in the world tonight. And it's gonna be
find out of all the people in the world. I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world. Okay, another requested song. Nagigtot ako daw. Shishirikan ko pa yun. Having you near me. Yes. Akala mo si Siwit ah. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not the road I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me a troubled mind, you know it's due. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you've opened your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Cry out, ni Ilocano. Mr. Marvin Agne, on keyboard. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Ananay. Ray on. Ni Ilocano. Apo? Uray la Imasok. imasok da di organ ni Mr. Marvin. Nagmayat pa nagkanda na ti Ebing Ginirmen. Apo, talaga yung ano na si ka. Oo nga. Apo. Ayan. So, Mm. sino nagnato? Ang aktual ay mabuti nga kay Jay nga part nga, holding you near me. Ako talaga lalay na, Jay. Wen, tatalang. Tatalang. Valentine's Day ngamin. Pwede pagbigyan. Mm-mm. Ayan, maraming salamat po sa mga compliments. Yes. Kaya ako pa shoutout po from Cabanatuan City. Mm. Watching Cesar Bernardo. Yes. And watching from Pangasinan, Linlon Runay Masa. Mhm. Cliff Richard Andres, pa-shoutout po sa mga Andres and
Salamsam family sa Badok, Ilocos Norte. Yes. Salamat po. Ayan, pa-request man kay Jay, Sweet Dreams. Sweet dreams. Kuajay. Every night I rush in my bed. O, sa bale. Sa balay. Sweet Dreams ni Air Supply di ay. Ay, naibaga malam karayaw, kadatay aming karayaw, sabi niya. Ayan, Jiggers, Ramihio, Pastilan. Narabi yung mga DJ ko na ni Bernard Taba. Ayan. Hello. Ayan, maraming thank you, Sir Arnold Balvin Fernandez sa 100 stars. Ayan, ananay, naganasin makailiw ko na ni Sir Freda. Abalos. Nipis. Phone. Ayan. Nipis. Ayan. Nipis. Pa-shout out Idol JJ Balara, Pongol. Wow, Dory Arcilo. Nice Yes. song, Idol Marvin. Yan, proud of you guys. Rayaw ni Ilocano, bravo. Ayan, nagyamang kami apo. Raquel Mabasa. Yan, Rayaw ng Ilocano, pa-request man tikas kansyon. Nga. Can't Wait Try by Dan Hill. From Can't Wait Try. IDC Alaminos, Michael Legaspi. Parang original na air supply si Marvin. Apo. Kung Apo. hindi Marvin, ay kung hindi Hindi Eddie Peregrina. Peregrina, Air supply air manan. supply, Wine. no ding air supply, Nya. water supply. Water supply. Idol Marvin Agni kablaman man amin nga taga Kabarwan na Gilian. Ah. Rayland Dugay. Ano hello po sa mga Yes. nanonood dito nga Kabarwan Kabarwan. na gilyan. Yes. Nice song Manong Marvin. Reynaldo Tots, Thank you. Bacolcol. Thank you. Ayan. Ayan, kasla si Linjon style DJ lang. Oh, Ay, si Linjon. Wow, perfect voice Marvin. I like it ko na. Thank Ayan. you. Mila Padata. Hello, sabi niya. Mm. Salamat po sa kanta. Daisy Lagman. Yes. Okay, natin yung next requested song. Kadaking ka. Diyos ko. Mm. Okay, ayan. Magpa-platters na naman tayo ngayon. Ayan, tipa nagtultuloy iti Sagana programa ka, tayo. You touch My heart Ano, Noy? tas never bintas. never been. Ayan. So, ayan, katagdi, madama pa ilang buhay-buhay tang oras sa pa rin sa ating 443 live viewers. Ayan, kahit ko lang, ayan, gusto ko lang pong sabihin sa inyo ng ating oras ng live is every Monday, Wednesday, Friday, Sunday, from 1 to 4. Ayan, so sa mga bagong followers po natin, ayan, manood po tayo every 1 to 4. Yes. Yes. Okay, iti nagtultuloy iti programa tayo kakabsan. Sagana ka, Marvin. Ang sagana ka, Marvin. Ayan, ito yung dyan request dan. Bakas ng lumipas. Ananay! Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kay lang. At kung ikaw ay wala na tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at
sana'y magbalik kahirap. At kung ikaw ay wala na tayo ay di na magkita, mga bagas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Okay, another requested song sa natin na pulwan. Nasaan na ang pangako? Ray Ni Ilocano. Kahapon lang tayo'y magkasama, parang bulan kahit nawala. Sariwa pa sa aking isipan mga sumpa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na ang pangakong at bigla kang lumayo? Ngayong ikaw ay may bagay na mahal, angad kong lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw ay kanyang iwan, ako'y palagi naghihintay. Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangakong at bigla kang lumayo? Ang puso ko'y nangungulila, hanggang kailan magdurusa? Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangakong at ako'y iniwan mo? Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na ang pangakong at bigla kang lumayo? Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na? Okay, ayan the requested song. Hopelessly Devoted to. Cause mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. I know I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? Hopelessly devoted to you. But now there's no way to hide.
since you pushed my love aside. I'm out in my head. I'm hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Ooh, hopelessly devoted to you. My head is in full forgetting. My heart is saying, don't let go. Hold on to the end. That's what I intend to do. I'm hopelessly devoted to you. But now there's no way to hide since you pushed my love aside. I'm out in my head. I'm hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Rayaw ni Ilocano. Okay, ayan, dagita po dagdayag sa sarunsun nga request. Yes, ajay bakas ng lumipas. Nasaan ng pangako? And ajay hopelessly devoted. Ayan, maraming po salamat po sa 100 stars, Ma'am Pia Cruz. Kan naman din kini Sir Arnold Balbin Fernandez sa 100 stars. Ayan. Kinakasama din amin nga compliments. Maraming thank you po. Okay? Yes. Ayan, kakabsat. So, nakakalungkot. Bakit? Nakakalungkot lang. Ano yon? Siyempre, kailangan na natin, ano tawag doon? Ano yan? Kailangan natin putulin ngayon. Bakit? Ay, hindi tong live. Ano yan? Nahila yung Ayan, kailangan natin putulin, kakabsat. Okay, ayan. For your information po, ang Rayaw ni Ilocano is nabuo po kaming tatlo. Opo. Ayan, hindi lang po si Kuya Marvin, hindi lang po si DJ Klang, at hindi lang po si DJ Ray. Yan. Ang Rayaw ni Ilocano po, hindi tatakbo kung wala kaming tatlo. Yes. Ayan, so kakabsat, ayan, hinihiling ko naman po sa mga nanunood ngayon. Yes. Anong tawag dito? Nag-share lang po kami ng mga talent namin. Kung ayaw nyo pong manood, syempre, adamit masaktan nga kadwami. Nga kita comments yo. Yes. From the very start, kasama na po namin si Manong Ray. Actually, sila ni Kuya Marvin po ang nag-umpisa ng Rayaw ni Ilocano. Sila ni Manong Ray. Iso nga kakabsat, ayan, tantanangin nyo met basit, dagita i-comment nyo. Dahil Yes. po, nakakawala po ng momentum sa pag-show. Nakakasakit po ng damdamin habang nandito kami sa harap na nagper-perform, nag-share ng talent sa inyo, sinishare namin yung mga ligaya sa inyo. Yes, kung ano-ano pong mga sinasabi niyo. Si Hermo Ponce, na umaramid mo, pumano ka 20 live me. When? Handa ka pag ano? Ayan. Tagamin na po, syempre, Hermo Ponce. da kami meet apo kit may kami lang ititid mi lang apo ti best me kada kayo tapno hindi kasi kit ma-entertain kay lang mga sayo kabsat numan bilang handa kami kat nga buyaen okay Ayan. lang You're ba't free. kanyami, You're wen. free po. Okay lang handa po kami sa amin. handa kayo mitpilitin apo nga umay nagaagbuyan dikit di Oo. agbuya ti mayat saan ti madi so nga no awan na apo kabsat iti nasayat nga bagam mabalin siguro nga naganan agkwa ka. Naganan Yung kung manood ka na lang. Yes. Huwag ka na lang mag-comment. Kung ayaw mong makinig, edi okay lang din. sa i-turn amin. off mo yung sounds. Yes. Oo. Sa mga bagong nanonood po, for your information, ang Rayaw po, 3 po talaga kami. Yes. Yes, hindi po mabubuo ang Rayaw. Kasi makita yung picture, 3 po kami dito. So nga, hindi isa, hindi dalawa, kundi 3 po kami ang magkakasama. Oo. So, ang hirap pong mag-show sa harap
na meron kang sakit na nararamdaman. Sobrang hirap po. So nga kakabsat, ayan, sa mga kaibigan po namin, sa mga nanonood po dyan, tignan po natin yung mga kino-comment natin. Yes. Ayan. Maging friendly tayo, good vibes lang. Kasi nag-share lang din kami ng mga good Talents. vibes. Yes. Okay, the oras tayo kakabsat, alas 4. Ayan, oras mit 10 pa nagpapakadan kakabsat. Yes. Yes, Yes. mangisagot kami ni Tia. Maudin nga bilang. Yes. Actually, Sir George, totoo po, common lang yan sa social media. Pero, minsan kailangan mo rin pong putulin yan. Kailangan mo rin pong putulin yung mga masasamang kwan nila. Oo. Yes. So, basta, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Yeah. Oo. Basta, basta masaktan lang. Ako po ang nasasaktan para, syempre, hindi lang din naman siya. Minsan, kami rin. Oo. Kasi nga, first time nilang nanonood, hindi nila alam yung buong kwento ng Rayao ni Ilocano. 3 po talaga kami. Yeah. So, Sa mga videos po na napapanood nyo, 3 po talaga kami doon. And yung mga videos po na nakikita ninyo is cut po ng mga live namin yon na ina-upload namin. Para lang po may mapanood kayo. Yes. So nga, kaya sana sa ating mga new viewers, yan, kung ayaw niyo po kaming mapanood, okay lang din. Pero kung gusto niyo kaming mapanood, maraming salamat po sa inyo. Yan. Oo. So, ayan, nagisagot kami di last song. Yes. Ayan. Kami pa'y tuloy maikwate momentum ti show. Yan, naperde. Naperdeng. Okay, ating arda na po ti maudi nga sunatang ay sagot mi kada kay amin na po nga sa nga pada. Dito na po ti kanta nga na pauluan, Yellow Rose para kada kay di nag-request. When I woke this morning, imagine my surprise. On my pillow lay single yellow rose. A smile back when I read the card. The teardrops filled my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind would be untrue. And so today, as I lay sleeping, you left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. Rayao Ni Ilocano. Did you know that yellow roses mean you love someone forever? And did you know they say forever I'll be true? Why did you have to go astray, leave and throw a love away? Why did you leave a single yellow rose? You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. And so today, as I lay sleeping, you left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. Oh, you said goodbye with a single
Yellow Rose. Rayaw ni Ilocano. Okay, kakabsat, Kat, once again, maraming thank you. Ayan, Yes. mag-extend sana kami ng kahit ilang minuto pa sana. Mm-mm. So, medyo, Well, medyo medyo nalaglag yung speaker. Uy, Karoon ko na. Oo, Nanaltuog. pati yung speaker nagalit. Baka mabitak. Hindi naman siya nabitak. Mm-mm. Ha? Okay lang. Awan, oh my. Okay, kakabsat. So, ayun lang po. Mm-mm. Kung meron pong, ganun nga, sabi nga nila, Mm-mm. kung merong trolls, i-block daw. Opo. Sa susunod. Tapos na po na i-block. Mm-mm. Okay, kakabsat, Ket, once again, maraming thank you po. And Ket ko lang po ibaga, pahabol. Tirayaw ni Ilocano Apo, Ket, hindi po kami, anong tawag dito? Han kami apong, tulungan na ko na. Han kami apong agpilpilit nga, ayan. Buyain. When buyain ken hang kami ang pagpilpilit nga dati kas nag-sponsor or tumulong kanya. Yes. Ayan, kwan po yung mga yon. Kusang loob po nilang kaming tinutulungan. Yes. So, maraming salamat po sa mga yon, sa mga suporta ng Yes. Rayaw ni Ni Ilocano. Ilocano. Oo. Okay, kakabsat, Keto. Once again, maraming salamat po sa isa na namang ilang mga oras na naman ang pagsasama natin. Ayan, hope to see you all on Friday. Friday On na pala. Sunday. On Sunday. Special live, Harana. Valentine's Harana pala ang tawag doon, no? Yes. Ayan, iti programa nga Rayaw. Meron pa Ni tayong Ilocano. pa-surprise. Mm-mm. Yes, hindi lang po organ ang gagamitin ni Kuya Marvin. Gagamit siya ng acoustic guitar. Imbagam mo din surprise. Ay, sinabi ko na ba? Imbagam mo Why? gitara. Ay, sorry. Baka ibagam to pa nga gusar di trumpet. Ay, yes, dyan? Nawanin na nga surprise aja eh. Ayan, so padala nyo nito no Sunday. Yes. Yes, pagsasabayan na po nga gamitin ni DJ Marvin, dadya gitara, organ, ken drums. Di manong relat ta taga Toronto te. Agore ka man. Apay. Mabaling pagtal na yung basit to ilobong ko. Orito no 14 laang. Kunak no naka-safety akong talo mga instrumento ti paggibukan siya. Kapay. Agaramid ga Jay ko nga Jay no kakanto. Right. Dano ka da Jay nagaramid so na ti buong set na tulik o dadya drums padawada kan malanta. Sa sala-sala Jay tinga dalan. Nagpintas na ta Jay gamit na. Andun na yung drums. Tas hawak niya yung gitara. Dapat Tas aja singiwat sa na da lindro. trumpet na. Sa lindro. Sa lindro gayam. Nagnanama dyan. Mabalin nga iso. Di manong ray ti paramid ko Jay. Ay, Bagay na wait, bagay na kan dyan. kaya nata. Oo. Sisiw. Okay, so kakabsat, maraming salamat po. Hindi nyo kami iniwan simula nung umpisa. Yes. Hanggang matapos ang show. Sabay Yes. lang ako makakabsat at nakapag-iwan po kami ng konting saya, ligaya sa inyong lahat. Yes. Aha. Kumitanong ko ni ligaya. Ayan, kat papunta na po kami makilanit, makidilot sa bahay po nila Madam Tonya. Tonyang. Ayan. You are all invited, Karayaw. Yes. Yes. Okay, kakabsat, Kat, maraming salamat po sa mga star senders natin ngayong araw, sa mga sponsors natin. Yan, kastamit din kakabsat sa mga sharers natin at sa mga Yes. bagong viewers natin. Welcome po sa Rayaw ni Ilocano. Ilocano, Okay, kakabsat, Kat, ayan, mag-ibati na akong kakabsat. Ako po, si DJ Klang. Siya mo tapon ni DJ Reventor Lagmay. Alright, kat siya po po ni Marvin Agne nga may na po nga kadakayon. Kat mangibati kami nga dapo ti Diyos Yagnina, Diyos Timang Tarabay. Kat ay amin nga pada. Alakasan! Goodbye, Bye-bye! everyone! Bye!